po mga kahay. Mamukbang tayo ng ito. Sili. Kamuting kahoy. Kasama pa nito. Shout out sa iyo. Mamukbang kami dahil. Mamukbangin natin yan. Tas natin. Tas. Masilip din yun. Isa. Kamuting kahoy nilaga. Yun ay sili. Yeah. Sakit kaya yan. Hindi ko yung kaya. Ito, nakita ko sa vlog ni vlog yun. Ni Boy Mama vlog. Binabasa to sa suntok. Hindi ko yung kaya. Shout out kay Boy Mama Vlog. Tsaka kay Idol Alcaraz TV. Shout out sa iyo. Ginaya ko ang mukbang. Mumukbang mong hilaw na gulay. Mumukbangin ko yan dito sa Bicol. Paggagal ng ganyan. Biji. Sweet. Ano ka na yan? Ulam ko na ito. At itong panlag niya. Biji ko. Ulam na. Pag magkawamulot, tanto. Hindi sa bawang ulam. Pagkakat. Ulam ko sa mga ulam. Pag mo sa bawang ako, yung gaya. Diyan mo rin. Susunod, kakainin ko tong hilaw. Mumukbangin ko tong hilaw. Hindi ko mapali. Bagong kuha sa lupa. Hindi ko mapali. Tikman ko ito. Hilaw.
coming soon. Gagawin ko tong kamuting hilaw. Pag binunot, kainin kong hilaw. Magyan. Shout out sa mga Bicolan na vlogger. Shout out kay Madi, Kaugma TV, at kay Kasi Vlog. Mga solid followers nyo ako. Saka kay Boss Karipa, shout out. Boy Lalo. Shout out kay Boy Lalo. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Peace.